everyone! Welcome to my YouTube channel. I'm Dyna Tolentino, so please subscribe. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa Civil Service Examination. Paper Pencil Test or CSE PPT Test. Okay. Kailangan po kayo ay may mga requirements. Isa pong requirements ay yung picture. Ito pong mga picture na to, yung tinatawag na identical picture. Meron po yung mga specification as follow. Hindi po basta yan nagpa-picture tayo. Kapag po kasi gagamitin sa civil examination exam, sa katulad na nga yan, na exam po dyan sa darating na March 26, 2023. Siyempre, may mga requirements po yan. Yun nga, ang isang requirements nga pong sinasabi ko ay yung identical picture. Na meron po silang specification as follow. Hindi po basta 1 by 1 siya, hindi po siya 2 by 2. So, mayroon po siyang sinusunod. Kaya po, panoorin nyo yung video kong ginawa para kahit paano may idea kayo kung ano bang klaseng picture ang kailangan nating tataglayin kapag mag-a-apply tayo sa Civil Service Examination Paper Pencil Test. Kasi po, meron nga tayong exam sa March 26, 2023. Ngayon po, ang application po for filing ay sa December 22, 2022 up to January 2023. So, kailangan po, pag nag-apply kayo, mayroon kayong requirements kung pwede, agahan nyo din po. Ito po yung importanteng dapat nyo pong taglayin kapag po kayo mag-exam. At isa po ito sa requirements. Pag po kayo mag-exam sa Civil Service Examination Paper and Pencil Test, napaka-importante po ng identical ID pictures. Isa po yan sa mga requirements. Kailangan po, meron po kayong 4 pieces of identical ID pictures with a specification as follows. Di po sabihin nun, kailangan po yung inyong dalang ID pictures na isasubmit nyo sa pag-filing nyo or online or in personal appearance po pag mag-exam kayo, meron po yung sinusundan. Una po, kailangan po dyan ay Philippine passport size 4.5 cm times 3.5 cm or 1.8 inches by 1.4 inches colored with white background. Taken within 3 months prior to the filing of the application. Ibig sabihin po niyan, kailangan po medyo bago pa yung picture nyo. Bago sumapit yung pagpa-filing nyo ng application o kumbaga mga 3 months pa yung picture ninyo. Huwag po yung pinakanduma. Then, kailangan po printed on good quality photo paper. Kailangan po yung pong photo nyo ay hindi po nababakbak yung papel ng picture. Kaya kailangan po talaga para mas sigurado kayo, mas maganda yung picture nyo at saka masunod yung mga specification as follow. Sa mga photo studio na po kayo magpa-picture para po mas sigurado po kayo. Kasi minsan po nare-reject po sa mga ID minsan sinasabit yung dala-dala yung ID pag magpa-filing kayo. Inaano po yun. Yung halimbawa may ID kayo. Kinukot-kot po yun ng papel. Kapag po yun ay nakutkot, pay iba po sa inyo.
Kaya mas maganda po, para hindi kayo maabala, sa photo studio na lang po kayo magpunta. At alam po nila yung talagang mga ID ginagamit for civil service examination. So, yun po yung kailangan yung gawin para di kayo ma-check. Then, meron nga po yung sinasabi lang standard close-up from shoulder level with the head and face, occupying at least 80% of the picture and with the name tag position. Picture and with the name tag position approximately 1 inch or 2.54 cm below the chin. So, ganun po ang dapat na susundin ng inyong picture pag nagpakuha kayo. Sasabihin nyo, kaya para masigurado sa photo studio na po kayo at alam nila yun kung anong klaseng picture ang gagawin sa inyo kapag sinabi nyo civil service exam. Tapos, in bare face, no eyeglasses, no colored contact lens, no headdress, no bandana, or any other accessories that may cover that in your facial features, not computerized. So, ganun po. Hindi po natin kailangan kung ano-ano ilagay dito sa ating ulo. Kailangan wala. Basta plain lang po siya, tsaka medyo ayos yung buhok. Ganun lang po. Tapos, yung taken in full face view, directly facing the camera, showing both left and right ears. Ibig sabihin, kailangan po ay pagka nagpa-picture po tayo, naka-showing yung ating face, pati syempre yung left and right ears. So talagang kailangan po yun ay makuha. Then with neutral facial expression and both eyes open. Ibig sabihin yung neutral face natin, yung natural na face lang, then naka-open yung mata natin. Siyempre, di naman tama yung nag-picture tayo nakapikit. So, naka-open po. Yun po yung maganda at tamang pagpapalitrato. At tapos, yung po sinasabi natin name tag, hindi po pwede yung computer generated. Kailangan po with handwritten name tag legibly showing signature over printed full name which includes given name, middle name, initial or last name and extension name. So kailangan po kumpleto yan. Given name, middle name, initial and last name. Kung may extension kayo, isama nyo din. At pipirmahan nyo. Yun po yung tamang specification as follow ng inyong ID pag magpapakuha po kayo na gagamitin nyo sa civil service examination papers and pencil test. Kailangan po nasa tama ang inyong picture dahil nare-reject po dyan kapag po personal appearance kayo magpa-filing. Kaya po, mas better magpa-picture na lang po kayo dun sa photo studio. So, ito po yung pinaka-sample nga. Yan yung sample passport size picture. In bare face with no eyeglasses, colored contact lens or any accessories. Example, earrings, bawal po yan. Left and right ears, bawal. Bawal po makita sa picture yan, kaya wag na po kayong mag-earrings. At kailangan po natural lang yung facial expression nyo. At hindi rin po pwedeng makita ang inyong teeth. Kaya kailangan po normal lang, ganun lang po. Katulad nitong picture na nakikita nyo, mayroong name
middle initial, and last name with signature. Ito po yung proper sample passport size picture na kailangan yung ipagawa pag nagpa-picture po kayo. At yan po ay ito ang kailangan ninyo taglayin doon pag magpapiling po kayo ng in-personal appearance sa Civil Service Regional o kung saan man po kayo. O kahit po sa online din po, pag magsasubmit po kayo ng mga picture ID, pag in-upload nyo po yan, ganyan din po siya. Ganyan din po yung mga ID, mga passport size. Tapos po siya, 5 MB. Huwag na po lalabas ng 5 MB kasi po hindi po yan mag-upload. Kailangan po 5 MB or less 5 MB para po hindi kayo mahirapan mag-upload. So, ganun lang po yan. Tip na may bibigay ko sa inyo. So, good luck na lang po. Then, mas maganda po, agahan nyo pa sa maaga pag nag-apply kayo ng personal appearance sa inyong mga regional office ng civil service. Kung po pwede, maaga pa kayo sa mas maaga. Kasi, on December 22 up to July 25, 2023, iyan po yung mag-e-exam ng March 26, 2023. Kaya asahan nyo po, napakadami pong mag-a-apply po dyan. General public po yan, yung application na yan. Professional and sub-professional po. Yung civil service examination na yan, yung tinatawag na exam na yan. So, ganun po. Ang civil service examination, paper, and pencil test. Kaya agapan niyo po dahil sobrang dami yan. General public po yan. Kaya good luck po sa lahat po ng mag-e-exam. So thank you po. Sana mayroon kayong nakuhang idea at konting kaalaman. So please subscribe na lang. Dyna, Tolentino. Thank you and God bless.